Halos 500 bahay ang nasunog sa 6 na sityo sa lungsod ng Cebu. At habang inaapula ang apoy, may residente pa umanong nagpaputok ng baril. Nakatutok si Nico Sereno ng GMA Cebu. Mabilis kumalat ang sunog sa Barangay Dulho Fatima sa Cebu City alas 11 kagabi. Sa loob ng 2 oras, natupok ang 467 bahay sa 6 na sityo ng Bohol Village, Santo Niño, Continental, Riverside, Chicago at Ponyang. Pero habang inaapula ng mga bumbero ang sunog, may isang residente nagpaputok. Sa kuha ng firefighter volunteer na si Van Rold Monteron, makikita ang lalaki ito na nakatalikod at nagpaputok ng baril ng 3 beses. Sa helmet camera naman ng isa pang firefighter volunteer na si Caloy Ramirez, makikita ang side view ng parehong lalaki na may bit-bit na baril. Kwento nila, sinusubukan daw ng residenteng ito na basagin ang jalousie window ng 3 palapag na bahay dahil umabot na ang sunog doon. Hindi naman alam na may bumbero na nasa taas na at maaring tamaan. Hindi na nakilala ang residenteng nagpaputok. Umabot ng Task Force Alpha ang sunog at alauna ng umaga nang makontrol ito. Inaalam pa ang sanhi ng sunog. Ngayong umaga, ito na ang nadatna ng GMA Cebu sa Barangay Dulho Fatima. Dagsa ang mga biktima ng sunog sa Barangay Health Center na sugatan ang mga paa. Base sa paunang tala ng DSWD, umabot sa 573 na pamilya o 2,601 katao ang magpapasko ngayon nang walang tirahan. Habang inihahanda ang evacuation center para sa mga biktima, problema nila ang kawalan ng tubig at comfort rooms sa pansamantalang tinutuluyang gym ng Barangay Dulho Fatima. Mula sa Cebu, Nico Sereno, Nakatutok, 24 Oras.